Magandang araw mga bata. Kumusta na kayo? Handa na ba kayo sa bago nating aralin ngayon? Kung handa na kayo, ay sama-sama nating panoorin ang pag-uusap ni Lola at ng dalawa niyang apo. Habang pinapanood ninyo ang kanilang usapan, ay nais kong magtala kayo ng mga salita na ginamit sa usapan na may salungguhit. Mga apo, ano ang ginagawa ninyo? Ah, nag-aaral po, Lola. Bakit po? Maipag-uutos po ba kayo, Lola? Wala naman, apo ko. Tama yung ginagawa mo, Bella. Magsunog ng kilay gabi-gabi. Balang araw, eh makakamit mo rin ng iyong mga pangarap. Opo, Lola. Kaya pagbubutihin ko pa talaga ang pag-aaral ko. Mabuti naman. Ikaw, Diego, anong ginagawa mo dyan para kang may uod sa katawan? Anong uod, Lola? Wala po akong ganyan. Naglalaro lang po ako dito. Nasisiyahan talaga ako rito. <laughs> ang ibig kong sabihin ay malikot ka, Apo. Bakit hindi ka ba nag-aaral? Gusto mo ba ang magbilang ka lang ng poste paglaki mo? Siyempre hindi po, Lola. Gusto ko pong may trabaho. Pansamantala lang po akong naglilibang sa aking sarili. Ganun ba? O mga apo ko, tandaan ninyo na kapag lumaki na kayo at may mga trabaho na kayo, huwag lalaki ang ulo ha. Masama yun. Talaga lola, hindi ko yung gagawin. Baka ito si Diego. Kung minsan eh, nagbubuhat siya ng sariling bangko. Kaya ayan tuloy, pinariringgan siyang may hangin sa katawan. Uy ate, balitang kutsero yata ang nakalap mong impormasyon na ah. sa mo ba yan narinig? Isa kang mapaglubid ng buhangin ate, hindi ko yang ginawa. Teka teka, huwag na kayong mag-away. Para kayong asot pusa, Magsitigin na nga kayo. Totoo man yan o hindi, Diego. Sana huwag maging ganyan kailanman. Opo, Lola. Hala, bahag naman ang buntot mo. Lola, kung magsalita si ate, matalimang dila. Tama na yan, Bella. Huwag parating manuksa sa kapatid. Ilugar mo yan. Apo, Lola. O, sige, ipagpatuloy niyo na yung pag-aaral nyo. Ako'y matutulog na dahil alog na ang baba ko. Good night po, Lola. Good night po, Lola. Nakilala mo ba ang mga sawi ka ginamit sa kanilang dialogo? Tignan mo kung ang mga naitala mo ay katulad ng mga nasa ibaba. Basahin natin. Number 1, magsunog ng kilay. Number 2, may uod sa katawan. Number 3, magbilang ng poste. Number 4, lalaki ang ulo. Number 5, nagbubuhat ng seriling bangko. Number 6, may hangin sa katawan. Number 7, balitang kutsero. Number 8, mapaglubid ng buhangin. Number 9, parang asot pusa. Number 10, bahag ang buntot. Number 11, matalim ang dila. Number 12, alog na ang baba. Bigyang kahulugan ang mga sawi kaing ginamit sa kanilang mga pahayag bibigyan kita ng 25 segundo para sa gawain ito. Ngayon ay ating basahin ang ibig sabihin o kahulugan ng mga sawikain. Number 1: Uod sa katawan. Ang ibig sabihin nito ay malikot. Number 2: Magbilang ng poste. Ang ibig sabihin nito ay walang trabaho o tambay. Number 3: nagbubuhat ng sariling bangko. Ang ibig sabihin nito ay nagyayabang. Number four, nagsusunog ng kilay gabi-gabi. Ang ibig sabihin ng sawikaing ito ay nag-aaral na mabuti gabi-gabi. Number five, asot pusa. Palaging nag-aaway o magkalaban bahag ang buntot. Ang ibig sabihin nito ay duwag. 7. Mapaglubid ng buhangin. Ang ibig sabihin ng sawikaing ito ay sinungaling. Number 8. Matalim ang dila. Ang ibig sabihin ng sawikaing ito ay masakit magsalita. Number nine, alog na ang baba. Ang ibig sabihin o ang kahulugan ng sawi kaing ito ay matanda na. Number 10. Balitang kutsero. Ang ibig sabihin nito ay hindi totoo. Magaling. Ang mga salitang inyong binigyang kahulugan ay tinatawag na Sawikain o Idyoma Ano nga ba ang sawikain o idyoma? Ang sawikain o idyoma ay salita o grupo ng mga salitang patalinhaga ang gamit. Ito ay nagpapahayag ng tituwirang kahulugan o kakaibang kahulugan kaysa sa literal o tahasang pahayag at kusang nalinang at nabuo sa lingwaheng Filipino. Paano malalaman ang kalhulugan ng sawikain o idioma? Tandaan na ang mga sawikain ay may kahulugang hindi maaaring makuha o maunawaan sa literal na kahulugan nito. Madali mong malalaman ang kahulugan ng sawikain sa pamamagitan ng pangungusap na kinapapalooban nito. May mga salitang kaugnay sa pangungusap na nagpapahiwatig ng ibig sabihin nito. Kadalasan ay taglay nito ang mga pangkulturang bagay. Maaaring malarawan o naglalarawan, mapagbiro at mapagpatawa. Nagtataglay din ito ng pangsosyal at pangliteral na pagpapahiwatig ng kahulugan kung kaya't mahalagang malaman ninyo na kinakailangang maisaulo ang mga salitang bumubuo ng idioma o sawikain, gayon din ang mga ayos nito. Ang pagkakasunod-sunod ng mga salitang kabilang sa sawikain ay hindi dapat palitan o baguhin dahil pag nagkaganon ay maiiba na ang kahulugan nito. Ang sawi kaing bilang na ang mga araw. Kung gagamitin natin sa pangungusap, Mahinang mahina na si Lolo Isko. Bilang na ang mga araw niya dito sa mundo. Ang sawi kaing bilang na ang mga araw ay may kahulugang malapit ng mamatay si Lolo Isko. Kung papalitan naman natin ang ayos ng mga salita, sa sawi kaing bilang na ang mga araw, at ito ay gawin nating bilang ng mga araw, ay maiiba na ang kahulugan nito. Gamitin natin ito sa pangungusap. 31 ang bilang ng mga araw sa buwan ng Agosto. Ang salitang ang pangungusap na ginamitan ng mga grupo ng salitang bilang ng bilang ng mga araw ay may literal na kahulugan na bilang ng mga araw sa buwan ng Agosto. May gintong kutsara sa bibig. Gamitin natin ito sa pangungusap. Si Chris Aquino isinilang na may gintong kutsara sa bibig. Ang sawi kaing may gintong kutsara sa bibig ay ginamit sa pangungusap na may kahulugang si Chris Aquino ay mayaman na ng isinilang. Kung babaguhin naman natin ang ayos ng mga salita Sasawi kaing may gintong kutsara sa bibig at gagawin nating ginto ang kutsara sa bibig ay mag-iiba din ang kahulugan nito. Gamitin natin sa pangungusap. Mamahalin ang kanilang mga kubiertos. Tingnan mo, ginto ang kutsara na nasa bibig ng panauhin. Ang pangungusap na ito ay may kahulugang Ginto ang kutsara na nasa bibig ng panauhin habang kumakain. Ang sawi kaing kisap mata. Gamitin natin sa pangungusap. Sa isang kisap mata ay naglaho ang magnanakaw. Ang sawi kaing kisap mata ay may kahulugang... O mabilis na naglaho ang magnanakaw. Kung babaguhin naman natin ang ayos ng mga salita at gagawin nating kisap ng mata, ay mababago ang kahulugan ng sawi kaing kisap mata. Gamitin natin sa pangungusap. Hindi ko naunawaan noong una ang nais niyang ipahiwatig sa sunod-sunod na kisap ng kanyang mata. Ang pangungusap ay may literal na kahulugan na dikit ng mata. Naunawaan niyo na ba mga bata? Magaling. Ngayon naman ay samahan niyo akong basahin ang mga halimbawa ng sawikain at kahulugan nito. Number 1. Ikros sa noo. Ang ibig sabihin nito o ang kahulugan nito ay tandaan. Number 2. Gininto ang puso. Ang ibig sabihin o ang kahulugan nito ay may mabuting kalooban. Number 3. Butas ang bulsa. Ang kahulugan nito ay walang pera. Number four, pabalat bunga. Nagkukunwari ang ibig sabihin nito. Number five, ilaw ng tahanan. Ang ibig sabihin nito o ang kahulugan nito ay ina o nanay. Haligi ng tahanan. Ang kahulugan nito ay ama o tatay. Anay ng tahanan. Ang ibig sabihin nito o kahulugan nito ay kabit. Butot balat. Payat na payat ang kahulugan nito. Number 9. Hawak sa leeg. Ang ibig sabihin nito o ang kahulugan nito ay sunod sunuran. Pusong bato. Ang kahulugan nito ay matigas ang puso. Number 11. Pusong mamon maawain naman ang kahulugan nito. Number 12, hindi makabasag pinggan, ang ibig sabihin nito ay mahinhin. Number 13, basang sisiw, api o kawawa ang ibig sabihin nito. Usad pagong, mabagal ang kahulugan nito. At number 15, suntok sa buwan, ang kahulugan nito ay imposible o mahirap abutin. Upang mahasa pa ng lubos ang inyong kakayahan sa pagbibigay kahulugan sa sawi kain, sagutan ninyo ang mga sumusunod na mga gawain. Panuto Piliin ang titik ng tamang sagot sa bawat pangungusap. Number 1 Alin ang tumutukoy sa sawikain? A. May kahulugang hindi maunawaan sa literal na kahulugan. B. Pahayag na nalinang at naisalin ng mga ninuno. C. Nagpapahiwatig ng mga tradisyon at kaugalian ng isang lugar. At D. Lahat ng nabanggit. Limang segundo para sa tanong. Number 2. Alin sa mga ito ang sawikain? Letter A, pagdiukol ay di bubukol. Letter B, magsaulian ng kandila. Letter C, daig ng maagap ang masipag. At letter D, nakaaaliw ang mga ito. Limang segundo para sa tanong. Number 3. Ano ang ibig sabihin ng sawi kaing ginamit sa pangungusap? Sabi ni Luisa sa kanyang kaibigan, Itaga mo ito sa bato. Kahit hindi mo ako suportahan sa pangarap ko, ay aabutin ko ito. A. Tagain ni Luisa ang bato. B. Pukpukin ni Luisa ang kaibigan. C. Tutuparin ni Luisa ang kanyang sinabi. D. Mananaga si Louisa. Limang segundo para sa pangatlong tanong. Number 4. Alin sa mga pahayag sa ibaba ang sawi kain? A. Nagmumurang kamatis. B. May murang kamatis sa palengke. C. Nagdadalaga si aling tinay. At D. Mapula ang kamatis. Limang segundo para sa tanong. Number five. Ano ang ibig sabihin ng sawi kain? Mahapdi ang bituka. A. Busog na busog. B. Walang pagkain. C. Maraming pagkain. D. Nagugutom. Limang segundo para sa tanong. Number 6. Namamangka sa dalawang ilog ang nobyo ni Binibining Cruz. Ano ang ibig sabihin ng sawikaing ito? A. Sa lawahan ang nobyo ni Binibining Cruz. B. May dalawang bangka ang nobyo niya. C. Sumasakay sa bangka ang nobyo ni Binibining Cruz. D. Lumalangoy sa ilog ang nobyo niya. Limang, min, limang segundo para sa tanong. Number 7. Maraming nagagalit sa kapitbahay naming may makakating dila. A. May sugat ang dila. B. Daldalera. C nakagat ang dila. D. May singaw ang dila. Limang segundo para sa tanong. Number 8. Aling sawikain ang angkop gamitin sa pangungusap? Matagal ng blank ng mga magulang ni Karina, kaya ulilang lubos na siya. A. Pantay ang paa. B. Alog ang baba. C. Naghigpit ng sinturon. D. Nagbabatak ng buto. Limang segundo. Number 9. Wala nang naniniwala kay Minda kahit anong sabihin niya. Dahil mahilig siyang blank. A. Magbubuhat ng sariling bangko. B. Magdidildil ng asin. C. Makati ang paa. D. Maglulubid ng buhangin. Limang segundo. Number 10. Tahimik na tahimik kaming nakaupo sa isang tabi ng kainan dahil blank ng kasama ko. A. Balat sibuyas. B. Panis ang laway. C. Basang sisiw. D. Bahag ang buntot. Limang segundo para sa tanong. Gawain 2. Panuto. Palitan ng sawikain o idyoma ang mga pariralang may salungguhit. Isulat ang bagong pangungusap sa patlang. Sa bawat numero ay bibigyan ko kayo ng dalawampung segundo para masagutan ito. Numero 1. Dulot ng pangamba ng COVID-19 sa mundo, maraming tao na ngayon ang walang trabaho, kaya nag-aalala na sila kung saan sila kukuha ng pansamantalang pagkakakitaan. Ang pariralang may salungguhit ay walang trabaho. Numero 2. Yumabang ang binatang si Josh matapos magkampyon sa isang patimpalak. Ang salitang may salungguhit ay yumabang. Numero tatlo. Laging nababanggit sa buong bayan ng Bulacan ang pagbabalik ni Steffi nang umalis ito sampung taon na ang nakakalipas. Ang pariralang may salungguhit ay laging nababanggit. Numero 4 galit na galit si Aling Mirna nang na niya si Luna na kinalimutan na lamang ang kanyang rentang hindi pabayad sa loob ng tatlong buwan. Ang pariralang may salungguhit ay kinalimutan na lamang. Numero lima. Hinangaan si Bruno ng lahat dahil sa pagiging matulungin nito para sa mga nangangailangan. Ang salitang may salungguhit ay matulungin. Numero 6. Imposible talaga kung iisipin mo ang nakita ni Maria na may lagusan na nagkokonekta sa dalawang mundo na matatagpuan sa kagubatan. Ang salitang may salungguhit ay imposible. Numero pito. Ipinanganak man na mahirap, hindi sumuko si Kaloy upang matupad ang pangarap niya. Ang salitang may salungguhit ay mahirap. Numero 8. Hindi alam ni Sofia na nanliligaw na pala si Christopher sa kanya. Ang salitang may salungguhit ay nanliligaw. Numero siyam. Ginawaran ng parangal si Pina dahil sa kabutihang loob na ipinakita sa halos pitong taon nitong pamamalagi sa ospital. Ang pariralang may salungguhit ay kabutihang loob. Numero 10. Gumuhit sa mukha ni Juan ang malungkot na imahe nang hindi niya mabili ang kanyang paboritong naruan sa kadahilan ng siya ay walang pera. Ang pariradang may salungguhit ay walang pera. Gawain tatlo. Panuto. Gamitin sa sariling pangungusap ang mga sumusunod na sawikain. Numero isa, bukam bibig. Numero dalawa, makati ang paa. Numero tatlo, nagmumurang kamatis. Numero apat, ikrus sa noo. Numero lima, gininto ang puso. Bibigyan ko kayo ng 25 segundo upang masagutan ang numero 1 hanggang 5. Numero 6. Butas ang bulsa. Numero 7. Suntok sa buwan. Numero 8. Maghigpit ng sinturon. Numero 7. Mahaba ang pisik. Numero 10. Sa ibaon sa hukay. magaling mga bata. Binabati ko kayo at naintindihan ninyo ang ating mga aralin ngayon. Sana ay matapos ninyo ang inyong mga gawain ng may maayos at may masayang damdamin. Hihintayin ko ang inyong mga sagot. Hanggang dito na lamang ang ating aralin. Kita-kita ulit tayo sa susunod nating na aralin. Hihintayin ko kayo. Hanggang sa muli. Paalam!